Bakit hindi gaanong makamandag ang langgam gaya ng ahas? Unang nilikha ng Diyos ang lupa. Pagkatapos ay kumuha siya ng isang bato mula sa lupa at inihagis ito sa ibabaw ng terestrial. Nang ang bato ay nabasag sa maraming maliliit na piraso, hiningahan niya sila ng hininga ng buhay, at sila ay naging mga buhay na nilalang. Noong una, ang mga nilalang na ito, bagamat magkaiba ang hugis at sukat, ay hindi binigyan ng iba't ibang kapangyarihan. Kabilang sa mga nilalang na ito ng Diyos ay ang ahas at langgam. Isang araw pumunta ang ahas sa Diyos para humingi ng kapangyarihan. Sinabi nito, "Lumapit ako sa iyo, O Diyos, upang humingi ng iyong pabor. Ang mundong nilikha mo ay ligaw sa kaguluhan. Naparito ako upang hilingin sa iyo na bigyan ako ng espesyal na kapangyarihan upang patayin ang lahat ng mga mapanghimagsik at maligalig." "Bumalik ka sa mga kapwa mo nilalang," sagot ng Diyos. "Pagkatapos ay pinagkalooban ka ng kapangyarihang mag-imbak sa iyong mga ngipin ng lason na ito. Kapag kinagat mo ang masasama at hinamak, iturok sa sugat ang ilan sa lason na ito, at sila ay papatayin. Ngunit una sa lahat, obserbahan ang kanilang mga kilos at maging matapat at maalalahanin." Pagkatapos, binigyan ng Diyos ang ahas ng lason. Ang ahas ay bumalik sa lupa sa malaking kagalakan. Nang marinig ng langgam na ang ahas ay pinagkalooban ng gayong kapangyarihan, kaagad itong nagtungo sa Diyos upang hilingin na ipagkaloob dito ang parehong pribilehiyo. Natagpuan ng langgam ang Diyos sa kanyang makalangit na trono. Tinuturuan ang kanyang hukbo ng mga anghel. Lumapit ang langgam sa Diyos at sinabihan siya ng ganito, "O ikaw na makapangyarihang Diyos, ang aking kapatid na ahas ay pinagkalooban mo ng isang dakilang pribilehiyo. Bakit ka napakasama sa akin? Bigyan mo ako ng gayunding kapangyarihan, at ako ay magiging malaking tulong sa ahas sa pagpuksa sa mga makasalanan." Ang Diyos, na iniisip na maaaring kailanganin ng ahas ang isang katulong, ay nagbigay sa langgam ng parehong pribilehiyo na ibinigay niya sa ahas. Ang langgam ay labis na natuwa, kaya't ito ay tumakbo ng napakabilis sa lupa. Nang makita ito ng Diyos na tumatakbo, tinawag niya ang langgam, ngunit hindi siya pinansin nito. Pagkatapos ang Diyos, sa sobrang galit, ay inalis ang ilan sa kapangyarihan ng langgam. Baka gamitin ito ng langgam ng hindi makatwiran. Kaya ngayon, ang kagat ng langgam ay hindi gaanong lason gaya ng sa ahas. Bakit hindi gaanong makamandag ang langgam gaya ng ahas?